Naglabas ng tsunami alert ang Indonesia matapos ang magkakasunod na pagsabog ng Mount Ruang. Ayon sa Indonesian Volcanology Agency, posibleng gumuho ang ilang bahagi ng bulkan. Ang detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman po sa headlines ngayong gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasali sa Time Magazine's 100 Most Influential People of 2024. New Zealand Prime Minister Christopher Luxon sinimulan na ang 3-day official visit sa Pilipinas. Turkish President Recep Tayyip Erdogan lantarang inakusahan si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu bilang promotor sa Middle East tensions. Apple CEO Tim Cook kinausap si Indonesian President-elect Prabowo Subianto ukol sa investments ng Indonesia. And NBA stars bibida sa USA Olympic basketball team. Time Magazine si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang isa sa 100 Most Influential People of 2024. Pinuri ng Time Magazine ang pamumuno at pagsisikap ng Pangulo na makarecover ang ekonomiya ng Pilipinas pagkatapos ng COVID-19 pandemic. Sinabi pa ng magazine na inangat ni Pangulong Marcos ang Pilipinas sa world stage. Binanggit din ng Time Magazine ang matatag na paninindigan ni Pangulong Marcos laban sa pangaharas ng China sa West Philippine Sea at kung paano pinalakas ng Pangulo ang alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos sa harap ng tumataas na tensyon sa nasabing rehiyon at sa buong mundo. We shall never surrender even a square inch of our territory and our maritime jurisdiction. Kasama ni Pangulong Marcos sa listahan ng leaders category sina Russian economist Yulia Navalnaya, Poland Prime Minister Donald Tusk, Taiwan President-elect William Lai, Argentina President Javier Milei, Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, World Bank Group President AJ Banga, Italian Prime Minister Giorgia Meloni at Chinese Premier Li Qiang at iba pa. Bago pa man inilabas ang Time Magazine ang 100 Most Influential People of 2024 list, itinuturing na ng isang Australian think tank na si Pangulong Marcos ang most interesting, most influential at pinakaaabangang leader sa Southeast Asia. Sinasabing malaki ang naitulong ng foreign trips ni Pangulong Marcos upang mas makilala ang Pilipinas sa buong mundo. President Marcos has emerged as one of the most interesting, influential and closely watched leaders in Southeast Asia. I think it was very successful and productive. He had a very good meeting with Chancellor Scholz to discuss the wide range of issues, bilateral issues, and also regional issues such as South China Sea, Indo-Pacific, situation in Ukraine. And also they discussed increasing bilateral cooperation, technical cooperation, maritime cooperation, trade and investment. In other words, strengthening our relationship with Germany in a broad range of areas. The visit of President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. to the Czech Republic, or Czechia for short, is significant because he is the first Asian head of state to visit the country under the presidency of President Petr Pavel. And not only is he the first Asian head of state, but if you expand it, he is also the first Indo-Pacific head of state to visit this country. Well, one thing for sure, it is not only historic but momentous at the same time. You know, it's not very easy to put together three leaders, and it's an opportune time for the Philippines to be able to participate in a very important summit with two major allies of the Philippines, namely Japan and the United States. So President Marcos' trip here in Washington, D.C. is probably one of the most important and significant one, and consequential, because this
this will define the future of the Philippines and its role in the Indo-Pacific region. Sinabi naman ng Presidential Communications Office o PCO na ang pagkakasama ni Marcos sa listahan ng Time 100 ay sumasalamin sa kanyang tatak ng pamumuno na inuuna ang kapakanan ng bansa at ang kapakanan ng bawat Pilipino. Paliwanag pa ng PCO, sa kabila ng geopolitical tensions at mga pagsubok na dala ng COVID-19 pandemic, nagawa pa ring itaas ni Pangulong Marcos ang Pilipinas sa buong mundo. Nag-ambag rin anya ang Pangulo sa regional stability sa Indo-Pacific region. Si Marcos ang ikatlong presidente ng Pilipinas na pumasok sa listahan ng Time Magazine's 100 Most Influential People. Noong 2017, nakasama sa nasabing listahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at noong 2013 ay si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III naman ang nakabilang sa Time 100 Most Influential People. Sa iba pang balita, dinipensahan ng Department of Foreign Affairs o DFA mula sa batikos ng China ang naging alyansa sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at ng Japan. Paliwanag ng DFA, ang naging trilateral cooperation sa pagitan ng tatlong bansa ay isang aspiration ng sinumang peace-loving country. Hindi umanong dapat ituring ito na isang banta dahil sovereign choice ito ng Pilipinas upang palakasin ang alyansa nito sa Amerika at strategic partnership naman sa Japan. Dagdag pa ng ahensya, layo ng trilateral initiative na mas palawigin ang peace and security sa rehiyon. Matatandaang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang collaborative action kasama ang USA at Japan ay magiging pundasyon para sa isang maunlad na Indo-Pacific. Makikilahok ang Philippine Coast Guard o PCG at Philippine National Police o PNP sa paparating na Balikatan Exercises 2024, isang pagsasanay sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Nakatakdang ganapin ang opening ceremony ng Balikatan Exercises 2024 sa Campo Aguinaldo, Quezon City sa Lunes. Ayon kay spokesperson Colonel Michael Lohico, inaasahang mahigit sa 16,770 na individual ang makikilahok sa bilateral na pagsasanay na ito. Hindi pa kabilang dito ang ilang tauhan ng PNP at PCG at ang mga representante mula sa iba't ibang bansa tulad ng Australia, France na sasali rin sa military exercises. Kabilang sa mga aktibidad sa Balikatan Exercises 2024, ang group sail kung saan makikilahok ang PCG at US Coast Guard. Sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, ito ang unang pagkakataon na makakasama ang kanilang mga barko sa mga aktibidad ng Balikatan. Hinimok naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang publiko na isagawa ang mga hakbang sa pagtitipid ng enerhiya upang mabawasan ang konsumo ng kuryente sa gitna ng patuloy na problema sa supply ng kuryente sa Pilipinas. Nanawagan po ang Pangulo para sa isang komprehensibong approach mula sa buong pamahalaan sa harap ng mga hamon sa supply ng kuryente sa Luzon at Visayas. Ang mga problema sa supply ng kuryente sa Luzon at Visayas ay patuloy na nagpapahirap, lalo na at mahigit sa 30 power plants ang nananatiling sarado o nagpapatakbo na mas mababa sa kapasidad nito dahil sa matinding init na mas lumalala dahil sa El Nino. Upang malutas ang sitwasyon, ipinag-utos si Pangulong Marcos sa Department of Energy na i-monitor at makipag-ugnayan sa lahat ng stakeholders. Binigyan din niya na kahit may mga kamakailang pagsasalansan ng mga pula at dilaw na abiso sa grid ng Luzon at Visayas, mahalaga na magtulungan ang lahat upang matiyak ang isang matatag na supply ng kuryente sa mga susunod na araw. Naglungsad ang pamahalaan ng Pilipinas ng isang pambansang plataporma para sa pagbabalangkas ng mga startups sa mga industriya ng IT, BPM, mga migrant workers at electronics assembly industries. Sa isang kasunduan sa pagitan ng Department of Trade and Industry o DTI at ang US-based firm na Plug and Play, magkakaroon ng programa para sa pagsuporta at pagpapabilis ng mga startups sa loob ng 2 taon. Layunin ng programa na talakayin ang mga pangangailangan at oportunidad na nasabing sektor, mag-ugnay ng mga industriya at mag-invest ng mga startups upang makalikha ng mga inobatibong solusyon. Sinabi ni DTI Secretary Alfredo Pascual na sa pakikipagtulungan sa Plug and Play, maaari
maaaring mapabilis ang proseso ng pag-unlad ng Pilipinas bilang isang sentro ng mga startups sa Asia. Pipili ang programa ng hindi bababa sa 40 startups kada taon na magkakaroon ng mentorship at access sa mga sesyon ng deal flow ng plug and play, pati na rin sa mga espasyo sa pagtatrabaho na isinasaayos na ng DTI. Ayon naman po sa Department of Health, mayroong natitirang 23.4 billion pesos na mga COVID-19 allowance claims para po yan sa healthcare workers na hindi pa nababayaran. Ang nasabing halaga ay para sa 4.3 million na kahilingan ng mga healthcare workers na naglingkod noong panahon ng pandemya ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon po sa DOH, natanggap na nila ang 91 billion pesos mula sa Department of Budget and Management para sa pagbabayad ng mga benepisyo at allowances sa kalusugan ng publiko sa panahon ng pampublikong krisis at emergency. Kabilang dito ang Special Risk Allowance, meals, accommodation, transportation benefits ng mga healthcare workers at iba pa. Sa ngayon, patuloy ang pakikipagtulungan ng mga Centers for Health Development sa mga pribado at lokal na pamahalaan na pagmamayari ng mga ospital at health facilities upang matiyak na makatatanggap ang mga manggagawa ng kanilang mga benepisyo at allowances. Samantala, tumaas na sa 420 pesos kada kilo ang presyo ng baboy dahil sa epekto ng African Swine Fever o ASF sa hog industry ng bansa. Sinabi ni Department of Agriculture o DA spokesperson Arnel de Mesa, walang bakuna para sa ASF at mataas din ang presyo ng feeds para sa mga baboy. Batay sa monitoring ng DA, ang presyo ng pork asim ay nasa 295 pesos hanggang 370 pesos kada kilo, habang 340 pesos naman hanggang 420 pesos kada kilo ang presyo ng liempo. Sinabi ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So, ang farm gate price ng karne ng baboy ay tumaas ng 205 pesos mula sa 198 pesos noong nakaraang linggo. Pero sabi ni SINAG Chairman So, hindi dapat umabot sa 420 pesos kada kilo ang retail price ng karne ng baboy. Anya, karamihan sa mga nagtitinda sa palengke ay tama ang presyo pero dapat sinisita ang mga nagtitinda ng karne ng baboy sa halagang 420 pesos kada kilo. Nangako naman ang Agribusiness and Marketing Assistance Service ng DA na iimbestigahan nila ang mga nagtitinda na tumataga ng maling presyo sa karne ng baboy. Dumating na po sa Pilipinas si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon para sa kanyang 3-day official visit sa bansa. Nagkipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Luxon upang talakayin ang trade, investment at defense at security sa pagitan ng dalawang bansa. Sa isang joint press conference, muling ipinahayag ni Pangulong Marcos at ni Luxon ang matatag na bilateral ties ng Pilipinas at ng New Zealand. Ayon kay Luxon, nakatakdang pirmahan ang isang comprehensive partnership ng dalawang bansa sa 60th anniversary ng diplomatic relations sa taong 2026. Tiniyak din ng Prime Minister ang commitment ng New Zealand sa development ng Pilipinas. Isa na rito ang Climate Resilient Project sa bansa at ang suporta nito sa Mindanao Peace Process. Una nang bumisita ang New Zealand Prime Minister sa Singapore at Thailand bago dumating sa Pilipinas bilang bahagi pa rin ng kanyang working visit sa Southeast Asia. Pinaiimbestigahan ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barber sa Bureau of Immigration at Department of Foreign Affairs ang nakaalarmang pagdami ng Chinese nationals sa bansa. Tinukoy ni Barbers na dumadami ang presensya ng Chinese nationals sa mga lugar malapit sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Inatasan naman ni Barbers ang DFA officials na nakatalaga sa China na magsagawa ng due diligence sa pag-aproba ng visa requests ng Chinese nationals. Ito ay para alamin ang tunay na status ng tao, beripikahin ang eksaktong bilang ng mga insik na lumalabas-masok sa Pilipinas. Samantala, nagbigay ng pahayag ang Embahada ng China dito sa bansa hinggil sa naisumiting resolusyon sa Kamara. Tinukoy ng inihaing panukalang pagdagsa ng Chinese citizens sa Cagayan bilang mga estudyanteng nag-enroll sa iba't ibang higher education institutions sa nakaraang taon hanggang sa kasalukuyan. Sinabi ng Chinese Embassy na China and the Philippines enjoy geographic proximity, strong cultural ties and affinity between the two peoples. Cultural and people-to-people exchanges have always been the most enjoyable
enduring and dynamic component of China-Philippines relations. As a result, we have seen in recent years our educational exchanges and cooperation growing fast, supporting a deeper mutual understanding between our two peoples and promoting mutually beneficial cooperation and exchanges between our two countries. However, individual Philippine politicians are hyping up China-Philippines maritime issues and exaggerating the maritime differences in the name of national security to serve their political agenda and self-interest and undermine China-Philippines cooperation. Susunod, Pilipinas pasok sa 8th best places for expats. President Erdogan may mabigat na paratang sa Israel. At US President Joe Biden may mabigat na akusasyon laban sa China. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This portion. Pinaka-inaabangang Summer Blast 2024 nandito na! Sama-sama tayong mag-enjoy sa mga variety shows, game zone, kiddie shows, food parks, bazaar, water fun, amusement rides, and the most awaited concert. Kasamang mga sikat na banda. Angela Ken, Sean Archer, Jumanji, Kalista, Zib, Nobita, Maki, Rocksteady, Zach Tabudlo, at Rico Blanco. Tara na't sumama at isama ang barkada. Ituloy na ang gala sa April 20, 2024 sa Philippine Arena Complex, CDV, Bocaue, Bulacan. Huwag nang magpahuli pa. Tara na sa Summer Blast 2024! Masaya to! Magpalamig na sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net 25. This Bibisitang muli ang sandatahang lakas ng Estados Unidos sa Pilipinas para sa nalalapit na balikatan exercises ngayong taon. Pero bakit nga ba taunang isinasagawa ang war games na ito sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika at dito mismo pa sa ating bansa? Alamin natin paano naging kaalyansa ng Pilipinas ang Amerika. Taong 1951 ang pinirmahan ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng US at ng Pilipinas. Naglalayo ng kasunduan na ito na mas paigtingin ang depensa ng dalawang bansa laban sa mga mananakop at panatilihin ang kapayapaan sa Pacific area. Mula rito, naging obligasyon na ng Pilipinas at Amerika na palakasin ang kanilang sandatahang lakas para maging handa sa anumang pag-atake ng kalaban. Kasama na rin dito ang pakikipagtulungan na depensahan ang isa mula sa banta ng kaaway. Ibig sabihin, kailangan ng presensya ng militar ng Amerika sa Pilipinas. Pero taong 1991, inalis ng makasaysayang ang pagboto ng 12 senador ang presensya ng foreign military sa Pilipinas. Taong 1992, nang sinara ang mga military bases ng Amerika sa Subic Bay at Clark sa Pampanga. Dahil sa naging treaty noong 1991, nagkasundo muli ang Amerika at Pilipinas na pumasok uli sa isang kasunduan.
Noong February 10, 1998, nilagdaan ni dating U.S. Ambassador Thomas Hubbard at ni dating Foreign Affairs Secretary Domingo Siazon Jr. ang Visiting Forces Agreement o VFA na tinatawag. May 27, 1999 naman naging epektibo ang VFA. Sa bisa ng VFA, nagkaroon ng pamantayan o procedural basis ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika sa paglabas-masok ng mga U.S. personnel sa Pilipinas. Dito na rin naging posible ang iba pang war games sa pagitan ng dalawang bansa. Sa taong 2014, nilagdaan ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o tinatawag na EDCA para ma-operationalize ang VFA. Sa ilalim ng EDCA, pinapayagan ng mga U.S. forces at contractors na mag-operate sa mga napagpasyahang sites ng Pilipinas at Amerika dito sa bansa. Pumayag din ang Amerika na pondohan ang development ng mga EDCA sites. Noong March 19, 2016 naman, nang napagpasyahan ng Manila at Washington na gawing EDCA sites ang 5 bases sa Pilipinas. Kabilang na dito ang Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Mactan Benito Ebuan Air Base sa Cebu, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija at Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Noong January 30, 2019 naman, nagsimula ang first major project sa ilalim ng EDCA sa Basa Air Base. Noong April 3, 2023, nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 4 na bagong EDCA sites. Ito ay ang mga bases sa Balabac Island sa Palawan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamo, Isabela, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan at Naval Base Camilo Ocias sa Santa Ana, Cagayan. At nitong April 11, isinagawa ang makasaysayang Trilateral Leaders Summit sa pagitan ng Pilipinas, Japan at Amerika. Tiniyak dito ng Pilipinas ang mas pinaigting na alyansa nito sa Estados Unidos kasama ang Japan. Sa iba pang balita, pasok ang Pilipinas sa listahan ng best countries for living and working abroad in 2023. Ayon po sa Expat Insider Survey, pang-8 ang Pilipinas sa best places for expats. Ang expat o expatriate ay isang individual na naninirahan o nagtatrabaho sa ibang bansa maliban sa kanyang country of origin. Maituturing din na expat ang isang taong nagpalit ng kanyang citizenship. Ayon sa Expat Insider Survey, mahigit 12,000 expats na naninirahan sa 172 countries and territories ang lumahok sa kanilang survey. At ang resulta, ito na po, nag-top 1 ang Mexico, nasinundan ng Spain, Panama, Malaysia at Taiwan. 6th placer ang Thailand, ika-7 ang Costa Rica at sumunod na nga sa top 8 position ang pinakamamahal nating Pilipinas. Nasa top 9 naman ang Bahrain at top 10 ang Portugal. Para umano sa mga expats, kasali ang Pilipinas sa top 10 na pinakamahuhusay na lugar sa mundo pagdating sa finances, trabaho, local friendliness, easy to get used to culture at quality of life in general. Binanggit din sa survey na isa pang dahilan kaya nasa top 8 ang Pilipinas ay dahil malapit ito sa pinakamagagandang isla. Nagbibigay umano ng kasiyahan sa mga expats ang mga magagandang tanawin sa Pilipinas. Affordable rin daw ang manirahan at mag-travel sa ating bansa. Ang Expat Insider 2023 survey ay isinagawa ng Internations, isang expat networking community na may higit 5 million members. Mala-Olympics ang dating ng opening ceremony ng isang bagong apartment complex sa Pyongyang. Dinaluhan ni North Korean leader Kim Jong-un ang ribbon-cutting ceremony sa natapos na naitayong bagong 10,000 apartments sa Pyongyang. Bahagi ito ng housing project ng North Korea na layong makapagtayo ng 50,000 na bahay sa Pyongyang sa taong 2025. Pagdating ni Kim sa complex ay may hawak ng mga banderitas at lobo ang mga dumalo bilang pagsuporta sa kanilang leader. Naglakad din si Kim sa red carpet bago ito tumuloy sa platform para isagawa ang ribbon cutting. Hinikayat naman ni Kim ang mga tauhan nito na matapos na ang proyekto. Ito ay para kilalanin ng Pyongyang bilang isang world-famous civilized city. Ipinahayag ng Poland na may plano itong makilahok sa European Air Defense Shield Project ng Germany upang maprotektahan ang Warsaw mula sa potensyal na drone at missile attacks.
Taong 2022 nang inanunsyo ni German Chancellor Olaf Scholz ang tinawag nitong European Sky Shield Initiative kung saan 21 bansa ang agad na lumahok sa proyekto. Ayon kay Polish Prime Minister Donald Tusk, ang desisyon ng Poland na sumali sa proyekto ng Germany ay naudyok ng naging pag-atake ng Iran sa Israel. Tinukoy ni Tusk ang naging halaga ng isang air defense system katulad ng Iron Dome ng Israel. Walaan niyang rason ng Europe na hindi mag-develop ng sarili nitong pananggala laban sa mga rockets at drones. Samantala, lantarang inakusahan ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na promotor at responsable sa pagtaas ng tensyon sa Middle East. Yüreklerimizi ağzımıza getiren gerilimin birinci müsebbibi Netanyahu ve gözünü kan bürümüş yönetimidir. Gerilimde sürekli el yükselterek hiçbir yere varılmaz. Ateşe körükle gitmenin de Netanyahu yönetimini sürekli şımartmanın da hiç kimseye hayrı dokunmaz. Tüm aktörleri artık saldırılara son vermeye ve sorumluluk içinde hareket etmeye davet ediyoruz. Ayon kay Erdogan, ang leader ng Israel ang dapat nasisihin sa lahat ng nangyayaring gulo sa Middle East. Anya, itong lumilikha ng kaguluhan sa rehiyon dahil sa walang tigil nitong mga desisyon na ikinapahamak ng maraming sibilyan. Inihalimbawa nito ang ginawang pag-atake ng Israel sa embahada ng Iran sa Damascus na ikinasawi ng ilang katao. Kumbinsido rin si Erdogan na malabong magwakas ang giyera sa Middle East hanggang may nangyayaring genocide at pananakit sa mga inosenteng sibilyan sa Gaza. İkinci olarak Netanyahu'nun iktidarda kalabilmek için bölgemizi bir savaşa sürüklemeye çalıştığı aşikardır. Netanyahu'yu kayıtsız ve şartsız destekleyenler tutumlarını acilen gözden geçirmek zorundadırlar. Ngunit sa kabila ng batikos ay nanindigan naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na may sariling desisyon ito kung paano niya sasagutin ang ginawang pag-atake ng Iran. Dagdag pa nito na bagamat may mga magandang suhestyon ng nasabing mga bansa ay hindi nila mapipigilan ng Israel na ipagtanggol ang sarili nito. מפגישות עם שרי החוץ של בריטניה וגרמניה. אמש שוחחתי עם ראש ממשלת בריטניה רישי סונאק. בקרוב אני גם משוחח עם מנהיגים נוספים. אני מודה לידידינו על תמיכתם בהגנת ישראל, ואני אומר את זה גם תמיכה במילים וגם תמיכה במעשים. יש להם גם כל מיני הצעות ועצות, אני מעריך את זה, אבל אני רוצה להבהיר שאת ההחלטות שלנו אנחנו נקבל בעצמנו. ומדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמה. Patuloy ang ginagawang evaluation ng Qatar sa papel nito bilang mediator para isulong ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon kay Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani, may ilang kasamahan nilang bansa na nagpapanggap na mediator umano subalit may sariling political interest. ولكن للأسف يعني احنا رأينا أن في هناك إساءة لاستخدام هذه الوساطة وإساءة لتوظيف هذه الوساطة لصالح يعني مصالح سياسية ضيقة، وهذا يعني استدعى دولة قطر أن تقوم بعملية تقييم شامل لهذا الدور، ونحن الآن في هذه المرحلة لتقييم الوساطة وتقييم أيضا كيفية انخراط الأطراف في هذه الوساطة. هناك استغلال وإساءة للدور القطري، هذه الإساءة مرفوضة. نحن عندما بدأنا وانخرطنا في هذه العملية انخرطنا من منطلق إنساني. Bagamat nagpapatuloy ang pagiging mediator nila sa Gaza ay may ilang bansa pa rin ang naninira sa Qatar. Magugunitang kinondena ng Embahada ng Qatar sa US ang pahayag ni US Representative Steny Hoyer na dapat mag-re-evaluate ang USA sa ugnayan nito sa Qatar sakaling hindi nito ma-pressure ang Hamas at tanggapin ang ceasefire proposal.
Ayon sa bagong analysis, ang mapanganib na tag-init na nagpuno ng mga ospital at mortuaryo sa rehiyon ng Sahel, Africa noong unang bahagi ng buwan ay hindi mangyayari kung hindi dahil sa tao na nagdulot ng pagbabago sa klima. Idineklara ng Mali ang pinakamainit na araw sa kanyang kasaysayan noong April 3 habang umabot sa 48.5 degrees Celsius ang temperatura sa timog kanlurang lungsod ng Cavs. Patuloy ang matinding init sa malawak na lugar ng bansa ng higit sa 5 araw at gabi na hindi nagbigay ng oras para sa paggaling ng mga vulnerable na tao. Sa kabisera ng lungsod, ang ospital na Gabriel Tura ay nag-ulat ng 102 na deaths sa unang 4 na araw ng Abril, halos kapareho ng bilang ng buong buwan ng Abril noong nakaraang taon. Sabi ng lokal na balita, puno ang mga mortuaryo sa Bamako, kaya't maraming tao ang kinakailangang magpatuloy ng kanilang mga patay at patay na kamag-anak sa kanilang tahanan. Maaring pinalala ng kakulangan sa kuryente ang mga epekto sa kalusugan na nag-iwan ng maraming tao na walang mga electric fans at air conditioning units. Nakita ng pagsusuri ng World Weather Attribution na ang mga maximum na temperatura sa Burkina Faso at Mali ay naging 1.5 degrees Celsius na mas mainit dahil sa pagbagsak ng klima na dulot ng paggamit ng produktong petrolyo, uling at mga puno para sa mga generators. At sa isang makasaysayang hakbang, ang Nigeria po ang kauna-unahang bansang gumamit ng bagong bakuna laban sa meningitis. Ito ay ang 5-in-1 vaccine na rekomendado ng World Health Organization at tinatawag na MEN5CV. Rosel Feria para sa karagdagang detalye. Ang MEN5CV vaccine ay sinasabing nagbibigay proteksyon laban sa 5 strain ng meningococcus bacteria. At sa kauna-unahang pagkakataon, ginamit ito ng bansang Nigeria sa layuning maproteksyonan ang 1 milyong tao doon laban sa meningitis. Ang emergency vaccination na ito ay pinondohan ng Gavi, isang alyansa ng bakuna na sumusuporta sa mga low-income na bansa sa pamamagitan ng routine vaccination laban sa sakit na ito. Sinabi ng WHO na ang Nigeria ay isa sa 26 na bansang meningitis hyperendemic sa Africa. Ito ay nasa tinatawag na African Meningitis Belt kung saan may 50% ang itinaas ng kaso ng meningitis nitong nakaraang taon lamang. Ang meningitis ay isang malalang impeksyon na nauuwi sa pamamaga ng membranes na nakapaligid at pumoprotekta sa utak at spinal cord. Ang ilang sanhi ng meningitis ay maaaring viral, bacterial, fungal at parasitic pathogens. Ang kadalasang sintomas nito ay pananakit ng ulo, lagnat at stiff neck. Ang pinakadelikadong uri nito ay ang bacterial na maaaring mauwi sa septicemia o pagkalaso ng dugo at maaari ring makalumpo o makamatay sa loob lamang ng 24 oras. Ayon kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang vaccine rollout na ito ay isang hakbang papalapit sa target na pasupil ang meningitis sa taong 2030. Ang revolusyonaryong bakunang ito ay sinasabing proteksyon laban sa 5 strain ng meningococcal bacteria, A, C, W, Y at X sa isang tusok lamang. Bago ang 5-in-1 na bakunang ito, ang gamit sa Africa ay epektibo lamang laban sa A strain. Rosel Feria, Washington DC para sa Net25 News. Samantala sa isang mainit na congressional hearing, dinepensahan ng mga lider ng Columbia University ang kanila anyang pagsisikap laban sa anti-Semitism sa campus. Ang mga lider ng Columbia University ang pinakahuli sa school leaders na ipinatawag ng Kongreso upang questionin. Ito ay kaugnay ng mga protesta na pinainit ng labanang Israel-Hamas na nagiging issue sa mga universidad sa US. Dinikdik ng mga miyembro ng Republican-led House Committee on Education and the Workforce si Columbia President Nemat Shafik at ang Board of Trustees ng paaralan. Ito ay tungkol sa kanilang pagtugon sa nagaganap na anti-Semitism sa campus. Sinabi ni Virginia Fox ng House Committee on Education and the Workforce na may mga nagaganap sa campus na laban sa mga Hudyong estudyante nito na hindi binibigyang pansin ng mga lider ng paaralan. At Columbia and numerous other schools, there has been a pattern of unapproved anti-Semitic events organized and attended by university students
and staff that have denied Jewish students their right to a safe learning environment, and a failure by university administrators to respond appropriately to that denial. Ipinagtanggol naman ni Shafiq ang kanilang patakaran at sinabing kinokondena nito ang lahat ng uri ng diskriminasyon. That Colombia strives to be a community free of discrimination and hate in all its forms, and we condemn the anti-Semitism that is so pervasive today. Anti-Semitism has no place on our campus, and I am personally committed to doing everything I can to confront it directly. Dagdag pa ni Shafiq na 15 estudyante na ang nasuspinde at 6 ang nasa disciplinary probation, ang pinakamarami anya sa nakaraang 10 taon sa Colombia. Nangako si Shafiq na nauunawaan ng mga estudyante na mananagot ang sinuman sakaling lumabag sila sa mga tuntunin ng universidad. Sa iba pang balita, ay nakusahan ni US President Joe Biden ang Beijing na nandaraya upang mapanatiling mababa ang presyo ng bakal. Marjorie Quintos para sa report. Sa kanyang pahayag kaharap ang steelworkers ng Amerika, sinabi ni President Joe Biden na nandaraya ang China upang mapababa ang presyo ng bakal. Ito ay matapos niyang ipahayag ang planong taasan ng triple ng taripa o tariffs sa bakal ang Beijing. Ani Biden, dahil sa gawa ng bakal ang China labis sa kailangan nito, na ibibenta ang surplus sa ibang mga bansa sa bagsak na presyo. Ito anya ay hindi pakikipagkompetensya kung hindi pandaraya. We produce a lot more steel than China needs. It ends up dumping extra steel into the global markets at unfairly low prices. And the prices are unfairly low because China's steel companies don't need to worry about making a profit because the Chinese government has subsidized them so heavily. They're not competing. They're cheating. They're cheating. Biden ay nasa battleground state ng Pennsylvania para ligawan ng blue-collar voters doon bilang paghahanda sa eleksyon sa Nobyembre. Pinangako rin ni Biden na babaliktarin ang Japanese takeover ng iconic American company. First, U.S. Steel has been an iconic American company for more than a century, and it should remain a totally American company. American-owned, American-operated by American Union Steelworkers, the best in the world. And that's going to happen, I promise you. Samantala, umalma naman ang China matapos sabihin ng Washington na maglulunsad ito ng investigasyon sa Chinese shipbuilding matapos ang mga reklamo mula sa mga unyon kasama na ang United Steelworkers. Sinabi naman ni Biden na hindi showdown laban sa China ang pakay niya. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, Apple CEO nakipagkita sa leader ng Indonesia. Boston Dynamics may bagong robot na. At USA Basketball nilabas na ang kanilang Olympic roster. Yan at iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Abangan sa Lutong Daza. Halina sa dampa. Sasamahan tayo ni Charlene San Pedro sa ating napakasarap na seafood episode. Matuto magluto ng crispy bangus with crispy pata sauce, sinigang sa miso, salmon belly, baked scallops and oysters, at pako salad. Napaka-healthy, napakasarap. Kita-kits sa Lutong Daza. Together, Sunday 25, Sunday 25. Yung mga
mga anak natin, proud kaya sila sa atin? Bakit mo naman naisip niya? Naalala ko kasi nung kinahiya ako ni Elbert. Marian, papa ko nga pala. Si Candy Cake, ginawa akong guinea pig. Sinira niya mukha ko! We have same. Basta! Gusto ko makapagigante sa kanya! Hindi ko mo sinira niya yung mukha mo. Kailangan mo na sirain yung buhay mo. Huwag ganon! Sa pagpapatuloy na mata ng Agila International. Nagpalabas na ang autoridad ng Indonesia ng tsunami alert kasunod na magkakasunod na pagsabog ng bulkan sa North Sulawesi region ng bansa. Nabatid na lumikha na malakaliging usok ang naturang pagsabog na naging hudyat para lumikas ang maraming residente. Ang Mount Ruang na isang stratovolcano ay unang sumabog Martes ng gabi bago nasundan ng 4 pang pagsabog noong Miyerkules. Ayon sa Indonesian Volcanology Agency, posibleng gumuho ang ilang bahagi ng bulkan at bumagsak sa dagat na maaaring magbunsod ng isang tsunami. Nanganganib naman sa ganitong sitwasyon ang taga Lundang Island kung kaya't agad na pinalilikas ang mga mamamayan doon. Sa ibang balita, naging kulay pula ang buhangin sa mga beaches ng Hormuz, Iran, bunsod ng masamang panahon. Paliwanag ng mga siyentipiko, dala po yan ng sobrang iron oxide sa rehiyon sa pagbabago ng kulay ng buhangin. Pangunahing contributor dito ay ang hematite, isang iron-rich mineral na makikita sa Hormuz. Dahil sa tinatawag na weathering o pag-dissolve ng natural o naturang mineral, dulot ng ulan ay naghahalo ito sa buhangin sa Hormuz. Arestado naman ang isang babae matapos itong dalhin sa loob ng isang bangko ang isang bangkay. Ayon sa pulisya, naganap ang insidente sa Rio de Janeiro Bank. Pumunta umano si Erica de Souza Vera Nunes na kasama ang isang lalaki na tinatawag pa nitong uncle sa isang video footage na kumakalat online. Tinutulungan umano ni Nunes ang kanyang uncle para pumirma ng isang bank document. Hinawakan pa umano ng suspect ang kamay ng bangkay para pumirma at ma-release ng bangko ang $3,400 na loan nito. Nako, nagsuspecha na ang mga bank officials nang hindi sumasagot o tumatango man lamang ang lalaking naka-wheelchair kung kaya't tumawag na po sila ng pulis. Kinilala ng mga pulis na ang deceased pensioner na kasama ni Nunes ay si Paulo Roberto Braga, 68 years old. Paliwanag ni Nunes, uncle naman daw niya talaga si Braga. Pero patuloy pa rin ang investigasyon ng pulis kung ano ang sanhi ng pagkamatay ni Braga at kung bakit umabot sa punto na dinala ni Nunes ang bangkay nito sa bangko. Napinsala ang nasa 160 katao dahil sa ammonia leakage sa isang ice factory sa Chinburi, Thailand. Rumesponde na mga taong naka-hazmat suit para i-contain ang leak sa ice plant. Ayon sa mga nakasaksi, may narinig na malakas na pagsabog mula sa planta. Habang nakaramdam naman ang burning sensation sa mata at ilong ang ilan. Binalaan ng otoridad ng Chinburi ang mga residenteng nasa loob ng 3 kilometrong radius na manatili sa loob ng kanilang mga bahay. Samantala, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga social media users ang bagong release photos ng Nanjing train station. Sinabi ng mga opisyal ng Nanjing City na ang ginamit nilang inspirasyon sa disenyo ng train station ay ang plum blossoms. Kilala kasi ang bulaklak na plum blossoms bilang city flower ng Nanjing. Pero may mga social media users ang tila hindi naniniwala at kumbinsido na kamukha ng plum blossoms ang disenyo ng train station ng Nanjing. Nagkaroon na ng debate sa mga social media sites dahil sabi ng ilan mukha raw sanitary pad ang disenyo. May ilan ding nagsabi ng 5 ang
petals ng plum blossoms at hindi 4 na petals gaya ng disenyo ng train station. Hirit ng ilan, malisyoso ang isipan ng iba at hindi naman agad napapansin ang layout ng disenyo unless ang titingin ay nakasakay sa eroplano. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang Nanjing City officials. Sinabi na lamang nila na sisimula ng konstruksyon ng train station ngayong first half ng 2024. Samantala, nakipagpulong ang Apple CEO na si Tim Cook sa Pangulo ng Indonesia nitong Miyerkules. Ito ay habang sinusuri ng tech giant ang mga paraan upang mamuhunan sa bansa at mag-diversify ng mga supply chains palayo sa China. NJ de Guzman para sa report. Masasabing ang Indonesia ang merong pinakamalaking ekonomiya sa Timog Silangang Asya. Ang pagbisita ng Apple CEO na si Tim Cook sa bansa ay kasabay ng pagsisikap ng administrasyon ni US President Joe Biden na palakasin ang papel ng iba pang trade partners sa Asya ng global supply chain ng teknolohiya. Ito ay upang mabawasan ang pagdepende ng Amerika sa China. Inihayag ng iPhone maker noong Martes na palalawakin nito ang kanilang academic developers sa Indonesia kabilang ang bagong pasilidad sa Hindu Resort Island ng Bali. Mayroon din ang populasyon ng Indonesia na tech-savvy. Sa higit 100 milyong mga tao ang edad 30 anyos pababa. Ngunit ayon sa estatistika, ang Apple ay dominado sa merchandise ng Google Android smartphones sa bansa. Nakipagkita rin si Cook sa kasalukuyang President-elect Indonesian Defense Minister na si Prabowo Subianto. Ayon sa source, pinag-usapan ng dalawa ang iba pang mga bagay hinggil sa kooperasyon sa pagitan ng Apple at ng pamahalaan ng Indonesia. Hindi pa nagbubukas ang Apple ng opisyal na tindahan sa bansa, kaya sa ngayon, ang mga gustong bumili ng Apple products ay kailangang kumuha ng mga ito sa resale platforms. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inilabas ng Boston Dynamics ang upgraded version ng Atlas robot. Pinagpahinga na po kasi ng kumpanya ang kanilang hydraulic Atlas. Introducing the electric Atlas, pinaslim ang body frame nito para maging possible ang malawak na range of motion ng robot. Dahil po dito, kayang paikutin sa 180 degrees ang baywang nito. Paliwanag naman ng Boston Dynamics, mas malakas, maliksi at efficient ang electric Atlas kaysa sa lumang modelo nito. Pero nasa testing phase pa ang bagong humanoid robot. Plano rin ng kumpanya na mag-explore ng iba pang disenyo ng robot para palawigin pa ang kapabilidad nito sa ibang tasks. Nako, eto na. 99 days before the Olympics naman ay mukhang ready na ang lahat ng bansa na ilabas ang kanilang galing at lakas sa larangan ng sports. Si Vin Pascua para sa balita. What if everyone could come together? What if dreams came true? What if America's greatest basketball players knocking it down, flying in to hammer it home. Formal nang inanunsyo ng USA basketball team ang mga manlalaro na kanilang isasabak sa 2024 Paris Olympics. Gaya ng inaasahan ay star-studded ang nasabing lineup sa pangunguna ng kanilang head coach na si Steve Kerr. Pinangungunahan ito ni Los Angeles Lakers star LeBron James, Golden State Warriors star Steph Curry at Kevin Durant. Tanging sina Durant at James ang nakapaglaro ng makailang ulit sa Olympics. Si Durant ay 4 na beses nang nakasabak nung makakuha ng gold ang USA sa taong 2012, 2016 at 2020. Habang si James ay 3 beses pa lamang maglaro na ang unang paglalaro niya ay noong 2012. Ang may unang pagkakataon na sasabak sa Olympics ay sina Curry, Tyrese Haliburton, Joel Embiid, Anthony Edwards at Kawhi Leonard, habang sina Drew Holiday, Bam Adebayo,
Jason Tatum, Anthony Davis at Devin Booker ay pangalawang beses nang maglalaro sa Olympics. Ang listahan ay pinaghalong kombinasyon ng mga baguhan at first-timers kung saan napag-isipan ng Team USA dahil sa kanilang performance noong FIBA Cup sa Manila na madaling makapuntos ngunit mahirap dumepensa. Tanging si James lamang ang aktibong miyembro ng USA basketball team kung saan kasama ito noong 2004 USA Olympics nang magwagi sila ng bronze sa edad lamang nito na 19. Mula pa noong 2008 ay hindi pumapalya ang USA basketball team na nagwawagi ng gold medal sa Olympics. At talagang full force na po ang lahat ng NBA teams para sa playoff basketball habang patapos na ang play-in seeding. Nagtala si Kobe White ng career-high 42 points para dispatchahin ng Chicago Bulls ang Atlanta Hawks para sa playoff contention. Hindi pinadali ng 5-year rookie ang laro para sa Atlanta Hawks kung saan pinakita niyang hindi siya takot sa depensa na Trae Young at halos buong laro ay sinisigaw na ng NBA fans ang pangalan niya. Para sa Hawks naman ay nakakuha si DeJounte Murray ng 30 points ngunit kinulang ang firepower ng Hawks para tapatan ang opensa ng Bulls. Nagtapos din ang All-Star center ng Chicago Bulls na si Nikola Vucevic na may 24 points at 12 rebounds. Naghahanda na silang harapin si Joel Embiid at ang Philadelphia 76ers para sa huling playoff spot. Nakakolekta naman si Joel Embiid ng 23 points at 15 rebounds at ibinuhos naman ni Nicholas Batum ang 6 na 3-pointers para iangat ang host na Philadelphia 76ers sa score na 105-104 kontra sa Miami Heat sa nagpapatuloy na NBA play-in game. Natapos ni Batum na may 20 points sa 7 of 12 shooting at nagdagdag ng 19 na puntos kay Tyrese Maxey. Nagtala naman si Kelly Oubre Jr. ng 11 points at 8 rebounds at nagdagdag si Tobias Harris ng 9 na puntos at 10 boards. Nalagpasan ng 76ers ang Miami sa second half 66-53 na naging daan para mag-set up ng Eastern Conference first round playoff series laban sa second seed the New York Knicks. Samantala, nasayang naman ang ambag ni Tyler Hero ng Miami na 25 points at 9 na assist at si Jimmy Butler na may 19 points, 5 assists at 5 steals. Nabatid na nagkaroon ng injury si Butler sa kanang tuhod matapos ang banggaan nila ni Oubre sa huling parte ng first quarter. Nanatili si Butler sa laro at itinala ang kanyang ika-4 na steal upang iset up ang driving layup ni Highsmith upang bigyan ang Heat ng 37-26 lead. Nakatakdang harapin ng Miami Heat bilang 8 seed ang Chicago Bulls matapos dispatchahin ang Atlanta Hawks. Muli para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nick Batum with more heroic. Mahigit po ang 300 ballerina na nakaputing tutu ang nagtipon sa Plaza Hotel sa New York para makamit ang Guinness World Record ng pagsayaw na naka-on point sa iisang lugar. Ang naturang kaganapan ay inorganisa ng Youth America Grand Prix, isang scholarship program na magugunita ng kanilang 25th anniversary ngayong buwan. Nasa 353 na ballerina mula edad 9 hanggang 19 ang dumalo sa event na binubuo ng mga batang ballerina na nais makapasok sa programa ng Youth America at mga professional ballerinas, kabilang na rin ang ibang alumni ng nasabing scholarship. Ang dating record ay tumatayo lamang sa 306 ballerinas. Susunod, ang pagsagip sa isang pusa sa Dubai nagte-trending. Hoy, YouTube subscribers ng Net25 channel, lagpas 1 million na! At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Wala pong BBTO dahil marami pa tayong balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International.
Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Viral po ngayon ang isang video ng rescue operation ng Dubai Police. Iniligtas kasi ng Dubai Police ang isang kawawang pusa na nakabitin sa isang door handle ng isang kotse. Natrap ang pusa sa gitna ng baha kaya hindi ito alam o hindi nito alam kung saan siya pupunta. Pinuntahan ng rescue team ang pusa, kinuha ito mula sa door handle at isinakay sa bangka. Umani naman ang papuri mula sa mga netizens ang Dubai Police. Nagpasalamat ang mga netizens sa pulisya dahil sa pagbibigay halaga nila sa buhay ng pusa. Nitong Miyerkules ay bumaha sa Dubai dahil sa labis na pag-ulan. Pinapayuhan pa rin ang publiko doon na manatili sa loob ng kanilang mga bahay at umalis lamang kung kinakailangan. Go for the gold, ika nga, at umabot na po sa 1 million ang subscribers ng Net25 YouTube channel na tinitingnan bilang isang malaking hakbang na maabot pa ang mas maraming manonood. Mapapanood sa Net25 YouTube channel ang mga news program sa 100%. Mata ng Agila sa tanghali, Saganang Mamamayan, Mata ng Agila Prime Time, Mata ng Agila Weekend at syempre, Mata ng Agila International. Bukas din ang ibang nilang mga social media sites para sa mga nagbabagang balita sa loob at labas ng bansa. Pati na ang mga latest events at fun activities na mayroon ng TV network. Bukod dito ay may ilang shows din sila na ang dala ay talaga namang saya at aliw, kagaya po ng kada umaga. 3-in-1, Lutong Daza, Road to Star Kada at marami pang iba. Samantala, nagpapasalamat naman ng Net25 social media pages sa lubos na pagsuporta ng mga tao at mula sa 1 million subscribers ay nasa 1.02 million na ito ngayon. Thank you. O, diba? O, nakaka-proud naman talaga ang gold play button, di ba? Hindi madaling ma-achieve yan ba? Kaya congratulations po sa pamunuan at lahat ng bumubuo ng Net25 family. At syempre, Ricky, proud din tayo dahil sa ating maliit na paraan ay naka-contribute tayo sa pagpapalawig ng sakop at ng di ba, ng network ng Net25. At saka nga dahil po sa ating YouTube channel, mas marami tayong naaabot ng mga kababayan natin. Actually, marami nga nagre-request na dahil kahit po ang ating mga bite-sized ika nga, yung mga nakukuhang balita mula sa Mata ng Agila Prime, International, ayan, nakikita niyo po yan sa aming YouTube channel. Yung sa atin yata medyo nagpahinga lang, pero babalik na yan next week yung ating mga bites. Ang dami nagre-request din. Totoo yan. Kasi kami ni Nina po, binabasa po namin ang inyong mga suhestyon at ang inyong mga comments. Kaya kami rin, mula sa Mata ng Agila International, nagpapasalamat din po kami sa lahat ng ating taga-subaybay. At huwag kayong mag-alala, naririnig po nila tayo.
Naririnig syempre, namin kayo, oo. ibabalik namin ang bite size namin ng mga news items sa YouTube channel. At syempre patuloy pa rin nating hihilingin sa kanila na ipagpatuloy yung suporta sa Net25. Sundan pa po kami sa YouTube, di ba? Para madagdagan pa yung 1.02 na current number natin, tama? Ng subscribers, ayun. At saka syempre talaga, ito yung istasyon na pampamilya talaga. Totoo Ang ating mga yan. values are aligned. Tama, very wholesome pati. Oh. Ayan. So, congratulations po ulit sa Congratulations, Net25. Net25. And paramihin pa na natin, Nina. Tara! At tandaan po, narito kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma! Thank you, Nina and Ricky. We've hit an incredible milestone with 1 million subscribers on our YouTube channel. Truly amazing. Congratulations to everyone. And now we delve into tonight's headlines. Take a look. In Indonesia, rescuers are racing against time to evacuate thousands after a series of volcano eruptions, the closures of a nearby airport, and concerns about potential tsunamis loom large. And moving to Japan, a 6.6 magnitude earthquake struck late Wednesday, leaving at least 9 injured. In Russia, President Vladimir Putin urges residents in flood-hit areas to heed evacuation orders as waters rise dangerously in Siberia's Kurgan and Tyumen regions. And shocking news from Canada reveals the inside job behind the theft of thousands of gold bars worth millions. And we start off in Indonesia. A massive volcano eruption has led to the evacuation of over 11,000 people. Lava has been flowing from the volcano for hours, with the cloud spreading 180 miles wide. The government is urging people to evacuate due to fears that part of the volcano could collapse into the sea, potentially triggering a tsunami. Malam ini kurang lebih jam 8 malam telah menunjukkan aktivitas meletusnya gunung ruang ini dengan menunjukkan percikan-percikan api dan lahar yang turun dari puncak menuju ke bawah. Now, authorities explain the potential danger of a collapse, which could indeed lead to a tsunami, as seen in past instances. Amidst the eruption, there have been over 4,000 lightning strikes recorded. In 2018, the crater of Mount Anak Krakatau between Java and Sumatra Islands partly collapsed when a major eruption sent huge chunks of the volcano sliding into the ocean, triggering a tsunami that killed more than 400 people and injured thousands. Indonesia, a vast archipelago nation, experiences frequent seismic and volcanic activity due to its position on the Pacific Ring of Fire, an arc where tectonic plates collide that stretches from Japan through Southeast Asia and across the Pacific Basin. Mount Ruwang started erupting on Tuesday evening. Officials raised its alert level to the highest of a 4-tiered system. Additionally, authorities have called for more boats and equipment to aid in evacuations, especially for those along the coast facing the volcano. Tourists and residents have been warned to stay outside the 6-kilometer exclusion zone. An earthquake struck western Japan late Wednesday, injuring at least 9 people. A 6.6 magnitude earthquake struck off the coast of Japan's Shikoku Island Wednesday night. Authorities reported no major damage or connection to a larger earthquake zone. There were no tsunami warnings and only minor injuries and damage reported. The quake measured as a weak 6, which is the third highest level on Japan's shaking intensity scale. It hit hardest in the towns of Ainan and Tsukumo. The trembler's epicenter was located underwater in the Bungo Channel between the islands of Kyushu and Shikoku.
There are reports of 9 people with minor injuries and some damage, including broken pipes, fallen streetlights, and a single landslide. No fires were reported, and authorities say there are no abnormalities at the nearby Ikata nuclear power plant. The Japan Meteorological Agency initially reported a slightly lower magnitude, but later revised it to 6.6. For Net 25 World News, this is Lou Omelda reporting from Osaka, Japan. And good news for Filipinos in the United Arab Emirates and Oman. The Department of Migrant Workers reported that no injuries or deaths among Filipinos due to the recent heavy rains and flooding. The Emirates news agency WAM reports this weather event is historic, bringing the heaviest rainfall to the UAE since 1949. Numerous regions across the country have been affected. Philippine embassies and consulates are working closely with the DMW's migrant workers' offices to monitor the situation and provide assistance, along with the Overseas Workers Welfare Administration, or OWA, and Filipino communities. Thankfully, many Filipinos were already working from home when the extreme weather hit, minimizing disruptions. The heavy rains have caused significant disruptions across the region. Schools are closed, government workers are sent home, and many roads are impassable. Now, the downpour has also turned deadly, with at least one person killed in Dubai. But there are also moments of hope. Social media is filled with images of Dubai police officers rescuing a cat clinging to a car. A heartwarming reminder that even in the face of disaster, kindness can still prevail. In nearby Pakistan, the death toll has passed 60. Officials have reported that at least 65 individuals lost their lives in storm-related incidents, including lightning strikes. The country has experienced rainfall in April at nearly double the historical average rate. From Friday to Monday, heavy downpours triggered flash floods and resulted in the collapse of homes. Lightning strikes claimed the lives of at least 28 individuals. The highest number of casualties occurred in the northwestern region of Khyber Pakhtunkhwa, where 32 people, including 15 children, lost their lives. In other news tonight, Russian President Vladimir Putin is urging residents in flood-affected regions to heed authorities' evacuation calls as waters rise in Siberia's Kurgan and Tyumen areas. Addressing governors from the affected regions, President Putin stressed the importance of assuring people that their safety is a top priority. Извините. Нет, послушайте меня, не смешно. Я понимаю, что вы стараетесь, все устали, работаете, там, не досыпаете и искренне стараетесь людям помочь. Но люди почему не едут? Боятся за свое имущество, за свои дома. Но надо, чтобы поверили в то, что все будет надежно обеспечено. Now, thousands of homes across Russia have been impacted by the floods. Concerns about looting have been expressed by residents in the flooded city of Orenburg, according to reports from AFP. During a meeting with Putin, the governor of the Western Siberian region of Kurgan, Vadim Shumkov, reported the evacuation of 14,300 individuals due to rising waters from the Tobol River. Shumkov also mentioned the establishment of around 20 temporary shelters in the region, with 25 villages already submerged. Emergency Minister Alexander Kurenkov informed President Putin that floodwaters have reached the main city of Kurgan. Last week, rapid snowmelt caused several rivers in the region, including the Ural River, Europe's third largest river, to swell dramatically. Authorities reported a record increase in water levels within hours. Now, both Israel and Ukraine find themselves in precarious situations. Ukrainian President Volodymyr Zelensky has lamented
the lack of effective air defenses, which has left his country vulnerable to relentless Russian missile attacks. Zelensky is urging allies to show the same unity towards Israel or towards Ukraine as Israel, which said it repelled an Iranian attack over the weekend with Western support. Take a look. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна говорить союзникам, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають і забезпечують. Now, Mr. Kuleba voiced his frustration with Western powers, particularly the U.S., citing a halt in military aid to Kiev due to political deadlock in Congress. When it comes to the efficiency of repelling drone and missile attack on Israel, I would like to commend the joint effort of Israel and its allies, who also happen to be our allies. And we see that when allies act as one in a very coordinated way, not a single missile falls on the target, reaches targets in Israel. Not a single one. And everything we are asking from partners, even if you cannot act the way you act in Israel, give us what we need and we will do the rest of the job. NATO said members are working hard to send more defense systems to Ukraine. Because air defense is important for defending your economy, defending your energy system, defending your cities and your population, but also to keeping up the morale. You will not win the war with air defenses, but it's a very important prerequisite. In the U.S., Treasury Secretary Janet Yellen emphasized the unwavering commitment of the U.S. and the G7 to supporting Ukraine. We absolutely are committed to Ukraine's support against the brutal Russian invasion. There's utterly no substitute for Congress acting to provide both military and direct budget support. She also urged Congress to swiftly approve crucial military and budgetary assistance for Ukraine. And I'm very hopeful that Congress will make progress on that. There's really no substitute for that. But I do fear that Russia is beginning to see signs that the U.S. and our allies are tiring and finding it more difficult to find ways to support Ukraine, and that gives them the hope that they can outlast us and wait for our resolve to crumble. And Ukraine needs more support and an ongoing stream of support, and that makes us focused on finding a way to unlock economic value and a stream of resources from the Russian sovereign assets, about $285 billion that's been immobilized. The World Health Organization is warning about the spread of H5N1 bird flu. This strain of flu is affecting more than just birds, and human infections are becoming a serious worry. This bird flu outbreak started in 2020 and has already killed millions of birds. Wild birds, land mammals, and even sea creatures are getting sick from this flu. Cows and goats are the latest surprising additions to the list of infected animals. Experts are concerned because this strain of flu, the H5N1, might mutate and become contagious between humans. So far, there's no evidence of human-to-human spread, but hundreds of people have gotten sick from contact with infected animals, and the death rate in these cases is very high. A recent case in the U.S. is especially concerning. A person in Texas got bird flu after being around infected dairy cattle. And this appears to be the first human case of H5N1 from an infected mammal.
Health officials are urging increased monitoring to track how many people are getting sick. And the news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net 25. Welcome back. Rising tensions in the Middle East, particularly the potential for new U.S. sanctions on Iran, have raised concerns about global oil prices. The International Monetary Fund has warned that a sustained increase in oil prices could put the global economic recovery at risk. Now, in terms of potential outlook for energy price and what it might do to the global economy, this is something that we explored in our report. We looked at a scenario where we would have more geopolitical tensions that would result in elevated oil prices and energy prices and shipping costs. And what we find is that this would lead to higher price pressures in the global economy. There would be higher inflation, there would be lower output, and roughly the estimates we have for a sustained increase in oil prices by about 15% would be an increase in inflation globally of about 0.7%. So there is some effect there. We are not in that scenario right now. Our assessment of what has been happening with the tensions in the Middle East is there's been some increase in oil prices, but it's too early to say whether that will be sustained. And it's not in our baseline, but we certainly looked at its scenario very carefully. Now, Gourinchas emphasized that the IMF's baseline forecast doesn't currently include a sustained oil price hike. However, he acknowledged that recent events in the Middle East have caused some increase in oil prices. If oil prices rise significantly, it could lead to higher inflation and weaken economic growth around the world. Now, the IMF also said in a new report that the large number of elections this year is posing a threat to the path towards sustainable government debt levels around the world. History shows governments tend to spend more and tax less during election years. He explained that this year is more complicated because politicians are talking a lot about increasing government spending on supporting the economy with more money. Take a look. Fiscal 2024 is an exceptional year. 88 countries around the world have held or will hold general elections. Analysis in the Fiscal Monitor shows that in election years, realized deficits are 0.4 percentage points of GDP higher than budgeted. This time around, the context is particularly challenging as demands for public spending and fiscal expansion dominate the political discourse.
Now, this trend is caused by China and the U.S., which are the two largest economies in the world. Under current policies, their public debt is projected to keep increasing beyond historical highs. Fiscal deficits and debts turned back up in 2023, pausing progress recorded in the previous 2 years. Debt is higher and growing faster than projected before the pandemic. But global aggregates mask stark divergences across countries. On one extreme, rising trends in China and the US are pushing up global debt. On the other extreme, in poorest countries, scarring from the pandemic is deeper and financing most scars. Government should exercise fiscal restraint to preserve sound public finances, especially in the great election years like 2024. Up to 2022, fiscal policy in the United States followed a pattern close to other advanced economies. But in 2023, while gradually declines continued elsewhere, in the US, the deficit widened unexpectedly in a procyclical way. Going forward, US fiscal deficit is projected to stay elevated, driving debt to ever-rising heights. That pushes up interest rates and the dollar, contributing to tighter funding costs in the rest of the world. Now, authorities revealed today that the theft of thousands of gold bars valued at 20 million Canadian dollars or 15 million US dollars from a Canadian airport facility last year was an inside job. Now, this announcement coincided with the arrest of 6 individuals and the issuance of 3 additional warrants. Take a look. 19 related charges. And as you will hear, we've interrupted the transportation of a large quantity of firearms intended for import here into Canada. This story is a sensational one, and one which probably, we jokingly say, belongs in a Netflix series. The suspect was carrying a fraudulent airway bill as he approached the warehouse. The image you see is the actual airway bill that the suspect produced. The airway bill is for a legitimate shipment of seafood that was picked up the day before. This duplicate airway bill was printed off from a printer within Air Canada Cargo. Once inside the warehouse, the suspect provided it to Air Canada Cargo warehouse attendant. A short time later, a forklift arrived with a container of gold and foreign currency and loaded it into the rear of the suspect's truck. The suspect then drives away. At approximately 9:30 p.m. that same evening, Brinks Canada employees attended Air Canada Cargo to pick up the shipment of gold and currency. Air Canada employees tried to locate the container, realized it was missing, and began an internal investigation. At 2:43 a.m. on April 18th, 2023, Peel Regional Police were contacted and advised the load of stolen gold and currency the load of gold and currency had been stolen. In total, 6,600 gold bars ranging in size and weighing a total of 400.19 kilograms were stolen. Each gold bar is 99.9% pure and contained individualized serial numbers. The gold was valued at approximately $20 million Canadian based on current market value. Now, this incident occurred on April 17 last year when a shipment of 6,600 gold bars from a Swiss refinery accompanied by 2.5 million Canadian dollars in foreign banknotes was stolen from a cargo facility at a Toronto airport. And this heist has been dubbed the largest in Canadian history, with only a small fraction of the stolen gold recovered thus far. Among the arrested individuals are 2 Air Canada airline employees, a jewelry store owner, and a getaway driver who was apprehended during a routine traffic stop in Pennsylvania, U.S. Now, all suspects hail from the Toronto region, ranging in age from 25 to 54. In a startling development, the getaway driver faces additional charges in the U.S. for possession of 65 illegal firearms suspected to be intended for Canada, as confirmed by a spokesperson from the U.S. Bureau of Alcohol, Tobacco, and Firearms. Meanwhile, 3 warrants have been issued for suspects who remain at large. Absolutely shocking indeed.
Now, we'll be sure to keep you updated on all developments on that. And on a brighter note, we've hit a major milestone on our YouTube channel, reaching 1 million subscribers. Thanks to all 1 million of you for tuning in and subscribing. We couldn't have done it without your support. On behalf of the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles. Have a good night.